guys! So, ito na po yung ating air purifier. So, bali nung tinanggal po natin siya sa box, hindi pa po siya naka-assemble. So, bali ito po yung mga parts ng ating air purifier. Meron po tayong front cover. So, ito po yung ating filter. HEPA filter, ito po siya yung sa harap. At yung sa likod naman yung activated carbon filter. So, bali dito sa ating HEPA filter, based na research ko po, dito pa lang is matatrap niya na yung dust na dadaan papasok dito sa ating air purifier. So, papasok na siya dito, may ipon na ngayon yung dust. So, pag naipon na itong dust dito sa ating HEPA filter, kailangan na natin siyang linisin. So, madali lang naman po siyang linisin. Gamitan lang po natin ng brush at pang long term use na rin po siya. So, hindi po natin siya kaagad kailangang palitan. Pwede naman po siyang linisin. So, bukod po sa dust na napifilter nito, ay pwede rin po niyang i-filter kung meron tayong mga pets sa bahay. Kaya rin po i-filter yung mga balahibo ng ating mga pet, yung mga hair strands, yung molds and bacteria and airborne viruses. So, kaya po niya i-filter dito. So, dito naman po sa ating activated carbon filter. So, dito pa lang ay kaya naman niyang i-filter yung mga chemical fumes na nalalanghap po niya. So, pwede rin po yung mga usok na nanggagaling sa ating mga kusina or any smoke na pwede niyang i-filter. So, since natatrap niya yung usok sa ating bahay, reminder lang po na hindi po siya pwedeng gamitin as exhaust fan sa ating mga kitchen. Since itong product na to ay hindi pwede sa room na medyo foggy or nagmo-moisture, hindi natin siya pwedeng ilagay sa CR. So, start na natin siyang i-install. So, isa rin ito sa mga reasons kung bakit ko to binili, para makapag-free up ng time para sa akin. Lalo na bilang isang house mom, kailangan ko mag-asikaso ng maraming bagay. So, natulungan ako na itong item na to para mag-purify ng air and therefore, less dust na ang lilinisin ko. So, ito po yung kanyang remote. Try natin siyang i-on. So, yun. May nakita akong alikabok na pumasok dito sa likod. So, meron tayong choices kung air purify, smoke-free, or N-ion. So, pag press natin yung smoke-free, pwedeng magkasabay ang smoke-free at N-ion. Pag air purify, pwede rin kasabay ang purify at N-ion. Pero hindi pwedeng magkasabay ang purify at smoke-free. Hindi pwedeng magkasabay yun. So, ito lang ang pwede. Smoke-free and N-ion and purify and N-ion. Pwede magkasabay siya. So, gamitin na lang natin yung smoke-free kung medyo mausok sa bahay natin kapag nagluluto tayo. Yan.
Napansin din pala ng anak ko na maganda nga ang effect nitong purifier. Before kasi, konting dust lang ina-aching at nagra-runny nose na siya. So, nung sinabi niya sa akin na mas malinis na nga yung hangin at mas maginhawa yung paghinga niya, matapos lamang na naka-on itong air purifier ng mga 2 oras. Thank you for watching, guys!